back job sa Camellia Project. Nagipalita lang tayo. Balik na lang tayo ng after a whole week. Pag wala na po si ma'am para makapag-relax. Yung teacher namin nasabi ng birthday din. Kukumpute naman niya yung mga ilalagay ditong wirings. Nasa Isabela, dito na po. Lawa, Pangasinan. Lahat ng kwarto, unahin ninyo para matapos na, isara. Balik na lang po kayo sa... Love nyo ba si Kuya Josam? Good morning. Good morning po mga boss. So yung last na upload ko kasama sana sa yun yung sa may Kapos project, kaya lang na na-corrupt. So hindi natin na i-upload yung Kapos project. So dito ulit tayo sa sa Santa Ignacia. So may pupuntang kami nila architect. Yan, happy birthday nga pala kay Josam Lagonilla. Yan yung panganay ko po, si Josam. Birthday niya po ngayon April 2. So hindi na po kami magkahanda. So pinagpili namin siya. Ang napili niya ay na lang daw, pag-Jollibee, mag-Jollibee na lang daw sila magkakaklase. Tapos bilang ko na lang siya ng cellphone. So hindi naman ganun kamahal yung mga cellphone na bibilin natin. So pang estudyante lang. Okay. So yan lang naman. Project. Ayan, ang mensahe ko sa anak ko pala. Ayan, pagbuti mo yung pag-aaral mo. Ayan, nasa 20 years old na po siya. So malapit na po siyang makarating sa katotohanan. So ilang years na lang gagraduate na siya ng college. Kung hindi siya kung magpo-focus lang po siya. Ayan. So ayan, anak, pagbuti mo yung pag-aaral mo, dito lang kami ni mama mo. Okay. So yan, punta tayo sa loob. Kahapon, ay kagabi pala, nag-meeting kami nila uncle. So pinag-usapan namin yung mga detalye ng bahay. So yung mga ilalagay dito, yung mga accent wall niya. So dito, yung gagawin muna natin dito sa may modular kitchen cabinet, tsaka yung vanity doon. So yan lang muna, tapos TV console. So yung closet, master bedroom, so mga kwarto, saka na lang daw pag dumating sila, saka na lang pag-usapan. So darating po sila ng June. Okay. So kasama natin si sa architect Ian. Si architect Oliver dito na siya mamaya. So may punta lang po tayong back job sa Camellia Project. So matagal na po yan, meron na yata siyang 1 taon. So andun pa yung may-ari ngayon, yun po yung pupunta natin mamaya. Kamustahin natin. So natural lang naman yung mga ganun. Ang mga importante natin, balikan natin, tapos ayusin. Pagkwenta mo na daw yung yung table na ito. Mga ilang kaya to? Ilang cubic kaya to? Nakamalo kayo nga pa dito yan? Ha? Isa ka na itangap. Doon may talo. Ha? May sapay. Handa lang tayo rito.
Dito sa pesto. Kalog deliver. Kalog kag deliver. Tarlac. Merkules? Ha? Mga ano nga ta? Mga Sabado. Mga Sabado. Sa Kalingkungan project ito mga boss, mga closet. Okay. Adaya ko. Medyo narigat nga gamiton. Yung tatanalatan na kwadan manong ano pa eh. Kasla may isa kabulan sa bago na nga na perfect. Ito mo lang ma-perdi mi pegarod ay dodoma. Ato formiga ato yun. Na, yung pagkat. CJ ata. CJ ka project. Tarlac. Okay, tara na. Let's go. So, nakipalita lang tayo. Okay, so ayan, dito na tayo sa Camellia project. Check natin yung ano, tumutulo. Ayun. Nagano siya. Tumutulo yung galing sa taas. May naglikatan mo. May naglik. May naglik siguro sa gutter. Tsaka dyan sa gilid. Dyan sa gilid. Meron. Good morning, ma'am. Ang ganda na rito. Parang nasa ano ba ba? Naglagay. Imbis na ano yung stepping stone. Wow. Ano na? Pwede na kayong mag-landscape, ma'am. Oo, ikakat. DIY. Ganun din trabaho dun eh. Ganito na para walang yung ano, hindi kabot masyado. Hindi nga ba? Ikaw sa taas mo. Sige, pasok ka. Tingnan natin sa taas. Lipat ko ngayon ano dito. Lipat ko muna yung sasakyan. Chocolate pa tayo mga boss. May Toblerone pa. Parang nasa ano, may pasalubong tayo sa balikbayan mo. Madali lang ano, kasi mga dinadala ko yung tinatang ko dito sa bahay. Mga sasakyan, ang hirap pa pumunta sa ano, palengke. Sige po ma'am. Sige po ma'am, balik po yung ano, balik po kami rito ma'am pag ano. Salamat po ma'am. Ayan. So balik na lang tayo ng ano after whole week pag wala na po si ma'am para makapag-relax siya dito. Kasi mahirap naman magtrabaho kung nandyan siya. Ayan. So papalitan natin yung span rail tapos magdadagdag tayo ng downspout para doon sa ano, dyan sa gutter. Papabuksan natin yung kesame. Overflow. Baka isa pa yun. Kasi hindi natin na-testing noon kasi wala namang ulan noon. Kaya yan. So, tara na. Ano tinitungtungan nyo? Iso na material ko. Okay. So, dito na tayo sa bahay. Bumili tayo ng copy paper. So, sila architect, uwi na rin. Uwi na rin sila architect. May lakad din sila. So, hiwa-hiwalay muna kami ngayon ng lakad. Sila Badinoli, may ibang lakad din sila. Tayo rin, meron din.
So maganda na andyan sila para hindi lahat ng lakad ako yung pupunta. Kasi isa pa kasing ano ko, gusto kong ano yung ano natin, yung mga project mapasyalan. Hi! Hi! Who's your favorite vlogger? Wow, thank you! Wow, thank you! Subscribe to Maglumpang! Ikabit yung swing! Oo. Dito ikabit. Opo, ano sasabihin nyo kay Kuya Josam? Happy birthday! Nasabi namin! Yes, pag birthday ni Kuya Josam, yung teacher namin nasabi ng birthday din ni Teacher Ann. Oh, ganon? Opo. Para sila? Kaya nabigay nila ako ng Spaghetti! mga food, saka juice, saka color pencil. Wow, ang dami naman. Wow! How about you, Kuya? How's your school? Nice! Normal exam lang. Wow, very good. Birthday. Wow. Walang birthday doon? Ba't si Ian may birthday doon? Birthday ni Teacher Andaw. Ah, ganon. Wala nag-give sa akin. Ah, bakit? Dapat naki-birthday ka doon. Kila Ian. Di sa teacher nila. Nag-happy birthday. Happy birthday, Ma'am, Madam Ann, ganon. Ba't nag-e-exam pa lang ako? Ah, ganon. Okay, good luck to your Papa, exam. ikabit yung swing. Opo, kabit. Oh, saka na. Wait, wala mo yung... Ano yun? Bakit ba talaga ihataw mo sa akin, ha? Ilang beses mo ba talaga ako balak na painisin dyan sa iha na yan? At Okay, dito na tayo. Ayan. So, ano lang natin dito ano, magpirmahan ng kontrata. Tapos magbabayad po sila through transfer, bank transfer na lang bukas. So, yun po ang usapan namin. Ayan, shout out kay Sir Jeff Mejia. Ayan. Tapos andito na rin yung electrician. Kukumpute naman niya yung mga ilalagay ditong wirings. Ma'am? Sige po. Ay, doon po sana siya maghintay, ma'am? Hindi po, sabi sa akin, pag dumating sila tawagan niyo ako. Sige po, ma'am. Tawagan mo lang. Okay. Okay, so ayan, nakapagpirma na po kami ng ano, kontrata. So, yan, magdadaw na lang po si Sir sa bangko po natin bukas. Ayun. Yung nasa Isabela, dito na po sila magdediretso. Ito na yung susunod nilang gagawin. So, abangan nyo na lang po mga boss. So, tara, punta naman tayo sa Lawak project. iyag-yag yun sa harapan nila, sigurado ako na mata natutulog na kumama. Okay, dito naman tayo sa ano, Kasampagaan, Lawak, Pangasinan. Okay, dito na tayo. So, update. Ay, shoutout kay Ma'am Josie, Ma'am Jackie, tsaka kay Sir Joey. So, update tayo rito. So, pinaritats ko ulit yung mga ano, mga bumubukol-bukol. Okay na? Meron pag konti. Okay. So ito yung ginawa natin nung nakaraan. So ngayon medyo okay na. Kung may konti pa siya lang nire-retats. Buksan yung mga ilaw. Pakita natin kay Boss Edwin yung mga electrical niya na kakaiba.
Ayan. Pinayos ulit natin. Binatakan nyo ulit? So, saan dyan banda? Kahit hindi na masyado kasi... Ay, kahit hindi naman, boss. Oo, modular yan eh. May modular yan. Matatakpan din yan. Okay. Okay naman? Okay na naman? Oh, meron na namang meron pa, dalawa. Oh. Yung dalawa pa. So, pinaulit ko sa kanila yung pintura dito sa loob para mas maganda. Pina-retouch ko ulit. Sabi ko sa kanila, pang magliliha sila, ilawan nila. Ano ito? Primer na to? Primer? O masilya? Masilya. Primer nyo ulit ano? Pagkatapos. O yung mga detalye ng ano dito. Ayusin yung mga cuttings natin dyan sa mga hamba. Yung mga masilya. Ayusin yung mabuti. So, tumigil muna sila dun sa labas. Okay, yan, Edwin, discard yan mo yan. Oh. Yung pinlight, pakibuksan mo nga. Smooth naman na yung smooth na yung natin, wall natin, pero paparitats pa po natin. Gusto ko yung 100%. Hindi mo yata inayos yun eh. Oh, ba't ano nangyari doon? Anong nangyari? So may bungal siya eh. O sentro pa naman oh. May bungal siya. Hindi yata ma-perfect ni Boss Edwin yung electrical niya. Natin yung nakikita mo. Huwag yung liha ng liha, tingnan mo mabuti, baka mamaya wala na sana yung nililiha mo. Ano sa nililiha mo dyan? Baka masobran mo. Masobran mo yung mga lumulubog lang, yung mga buo-buo lang yung anin mo. Walang silbi yung masilya nyo dyan pag nasobran nyo yung liha. Dapat yung mga nakikita nyo yun lang. Okay. So ayan. So ang update dito, wow, nag-ulit tayo ng nag-retouch po tayo. Ayan, nag-retouch po natin lahat ng pintura. So gusto ko yung smooth yung yung pintura na ito. So, kahit kasalanan ng pag siyempre tayo yung pintor, medyo dapat habulin natin. So, napinturan na ito nung last na pumunta tayo. Ngayon, chinek ko. Meron pa naman. Kaya ulitin natin. Naging Christmas light na yung natin. Basta din, ano ba yung computation nila para nag-iba-iba yung kulay eh. Nag-iba yung kulay. Sa may yung ilaw na ayan, ang ganda oh. Ang ganda. Yun na lang nagano dyan, tsaka yun oh. Ayun, ang ganda ng kisame natin, yung mga ilaw yung problema. Posapin mo sila madam kung anong maganda dyan. So, dito
detalye. Yan, binabatasan ulit natin mga boss. Batasan natin ng masilya para malinis. Inuna nyo tong sala, sabi ko, unahin nyo mga kwarto. Ang ganda ng paliwanag ko, di nyo naintindihan. Lahat ng kwarto, unahin ninyo para matapos na, isara. Ngayon, pagkatapos nyo sa isang kwarto, lumipat na kayo sa salas. Okay, so hindi na po tayo magtatagal dito mga boss. So yun lang naman yung update dito. Patuloy pa rin kami nagre-retouch sa mga wall natin. So, pagkatapos na, dito na tayo sa labas. Ayusin natin dito sa labas. So balik na lang po tayo sa susunod na linggo dito mga boss. Next week balik po tayo. Ayan, shout out kay Ma'am Josie, kay Ma'am Jackie, tsaka kay Sir Joey. Alright, let's go! Subscribe to Max Vlog! Wow, thank you! Excited yung mga Ay, dala ka ginaw. pang December din ni Josam. Ay, kumakatok na yung mga bata. Pagayin pa na no kano matulig ito makalagti pagkatang ng materyales. Oh, sige. Sige na. Magtagal lang. Lon. Hi. Subscribe to Max Vlog! Thank you. Vlog! Oh, saan kayo pupunta? Sinong kasama niyo? Si Mama sa ikaw ko, Papa. Pati ako? Kasama? Thank you. Sasama niyo ako. Si Kuya Josam. Kuya Josam! Halika dito. Halika. Tara na. Halika dito! Ay, sexy ni Mama. Halika dito po, Mama. Ayos ah. Siyempre Sexy ni Mama oh. Parang dalaga. Talaga naman ako. Oh, alis kayo dyan. Kuya Josam! Oy, dito na kayo. Oh, ano sasabihin nyo kay Kuya Josam? Happy birthday! Kuya Josam! Love nyo ba si Kuya Josam? Birthday daw ni Nakarami na kami ng saan niya. Oh, ang birthday mo hinag si Kuya Josam. Ano? Hindi mo hinag. Gusto niya yung turn. Oh, hindi mo ba hinag si Kuya Josam? Hindi mo ba love si Kuya Josam? Subscribe! Kiss na si Kuya Josam. Oh, kiss na. Kiss. Go tayo sa SM! Sige na, magsapatos na Kuya Josam. Yung gift ni Okay, guys. SM. Don't forget to Subscribe! And Wow. click on the video on the screen. Okay. Bye! Bye.